Ano nga ba nangyari sa laban ng NXP versus Omega at bakit napaka-crucial ng 3-minute bush hide na ginawa ni Yelly Hayes? Sa video na to pag-usapan natin yung mga maliliit na detalye na nangyari sa laban na yon na naging dahilan kung bakit nanalo ang NXP. Pero bago tayo magsimula, gusto ko munang malaman nyo na lahat ng sasabihin ko dito ay base lamang sa opinion ko. Okay, let's go! Simulan muna natin sa drafting. Inopen ng NXPE yung Jawhead kapalit ng Pakito at para hindi ma-counter yon, nag-pick sila ng Barats. Pagdating naman sa Omega, nag-pick sila ng Parsa and Lancelot kaya ibig sabihin magiging aggressive sila sa early game. Pagdating naman sa NXP, sinagot nila yung Lancelot ng Hayabusa. Ang problema sa matchup na to, hindi ganun kadali mabuburst ng Lancelot yung Hayabusa, pero kapag nag-ultimate naman ng Hayabusa sa Lancelot, possible na makancel nito gamit yung second skill. Pagtapos ng second phase ng banning, kinuha na agad ng NXP yung Akai. Kaya ibig sabihin, magiging defensive talaga sila sa laro na to. Pagdating naman sa Omega, nagpick sila ng Alice para ma-secure yung late game at Glue naman para sa additional counter kay Haya. At para naman sa NXPE, kailangan nila ng burst damage na hero kaya maganda yung pagkakapick nila ng Eudora. Ang problema nga lang sa lineup ng NXPE, hindi nila secured yung late game. Kaya kung tatagal yung laban, lalamang talaga ang Omega. Ngayon, tingnan naman natin yung early rotation ng both teams. Dahil nga merong Jawhead ng Omega, kaya ibig sabihin pwede talaga sila maging aggressive kahit sa simula pa lang ng laro. Parehong blue start yung dalawang jungler at dahil sa top side yung Lito, ibig sabihin binigay na ng NXPE yun. Pero maganda yung gagawin ng Barats dito, kukunin niya rin yung isang maliit na jungle camp ng Lancelot sa bottom para ma-delay din siya kahit papano. At dahil nga magiging aggressive yung Jawhead, kaya ito yung nangyari. For week number 2, hindi tayo papayag na hindi aabot ng game number 3. Here we go! NXP versus Omega. H2O starting it out with the purple. Ganon din naman si GLVJ. I think for NXP was dito talaga magiging aggressive sila to think na nakaana din si Yaoi, Flicker, tapos support emblem pa. So this is gonna be a fast rotation. Speaking of Laba! Kung napansin nyo doon, dahil ejector yung nilagyan ni Chakno, kaya madali niya na first yung flicker ng Akai. Ang problema nga lang, hindi niya kayang bawasan yung jungle creeps ng Hayabusa dahil nga wala siyang smart missile. I think ganun din ang Omega. Si Ito Max na nga naka-purify kasi alam niya na pwede siyang i-dive ni Renny J. Alam niya na pwede siyang i-dive din ng isang Akai. So with this, handa yung dalawang kupunan sa mga big outplays. Let's look at the rotations right now. Wala na yung Kramer sa baba. Nakakuha, na-secure na actually. And for that, makikita natin next play Evos. Slowly lang, sabi natin kailangan nilang mahirap din pala nabilisan nila kasi kailangan nilang ihabol. Speaking of habol, Yun lang. first blood, Yelly Hayes, mahirap. Napakaganda ng pagkakahuli ni Chakno doon, kaya madali nilang na-burst yung Eudora. At dahil nga pa-open na yung turtle, kaya magkakaroon tayo ng maagang 5-on-5 team fight. Kramer sa baba, nag-decide si GLBJ na gank na lang tayo. At yon yung naging rason kung ba't siya naging level 4 ngayon. Yeah, and makikita natin ngayon sa ating laro, Omega ang lamang in terms of the gold. And ito Max, yun yung usual play niya eh. More on pang zone out talaga yung Farsa niya para hindi na magkaroon ng aggressive play dito from NXP Evos kasi sabi nga natin, ang pinaka-edge nila is to be aggressive as much as possible. And we have this turtle objective, getting ready ang ating dalawang teams. Sabi ni James, yan, nag-ready si James. Kumagat si James. Eto na yung slam kumula kay Renjo. Pero sino yung nasa likod? That is Ryzen. With the Blood O Ultimate, H2O will be able to make an outplay. Pero dalawa na yun, wala pala sa dalawang kupunan. Meron pa rin ultimate si Ito. Max Renny J sumugod dito. Pero na normal siya ng tower. 4 kills to 3. 3-4-3 yung naging trade sa teamfight na yon, pero naging pabor yun sa Omega. Ang unang dahilan, merong Alice yung Omega na para sa late game pero maaga siya nakakuha ng kill. Maliban doon, namatay yung Pakito na dapat magpe-pressure sa Alice. Kaya ibig sabihin, nakasurvive na yung Alice sa early game.
At dahil nga nakalamang na yung Omega, kaya dito na magsisimula yung defensive rotation ng NXPE. Hindi na nila pipiliting i-contest yung Turtle, kapalit nun kukuha na lang sila ng tower or ng gold sa kabilang side. At dahil sa pipilitin ng NXPE yung tower sa top lane, kaya ito yung nangyari. Gusto to sa mga RG ngayon, tinatawag na double lane. Tignan mo, kukunin niya yung gold. Pumunta siya sa mid, ito yung double lane. The double lane. Kasi ang bilis niya lang makakapunta eh. Kung magasakop niya na yung taas, sakop niya pa yung gitna. Oo. Tapos madedepensahan pa niya yung tore niya. Tapos, At ang dami niya pang orbs na makukuha. Oo. yeah, so, Instead of 3 orbs na kada labas, 6 orbs. yeah, Times 2. Times 2. two. Galing ko mag-math. grabe. Ayun o, tas ayun o. Nakuha ng NXPE yung buong gold sa tower sa top lane, kaya kahit napunta sa Omega yung unang Turtle, hindi ganun kalaki yung naging lamang nila. At dahil nga mag-isa pa rin nagde-defend yung Ali sa top lane, kaya ito yung nangyari. 101, tapos nakapag-double lane pa siya, napakayaman niya, min. Kasama Ibang pa siya eh. klase. Kasama din siya sa teamfight actually. Yung kanagandahan. One reason as to why kanina yung game number 1, kinuha din talaga ng NXT was yung Alice. Pero yung top lane, natin. Okay. Nabate si Ryzen dito pero masyado siyang makunat. Oh! H2 makakuha ng last hit. Pero binuhos na ni na H2 lahat doon. Unstoppable force. Oh no, this is bad news right now for NXP. Chakno and Ito Max with the counter go. Sabi ni Yawi, kailangan natin makakill. Thunderstrat coming in. May bawi. Unat pa rin. May Oy! bawi ang NXP pero nasa likod si Kill VJ. Oh, And lamang sa trade ang team ng Omega. Napakaganda ng outplay na ginawa ni Ryzen doon, kaya naging 2-for-1 yung trade. At dahil pinilit pa rin ng NXPE na humuli kahit wala na yung mga core nila, kaya isa pang 2-for-1 ulit yung naging trade at nagkaroon pa ng kill si Lancelot. Sunod na objective nila dito is yung Turtle, pero dahil yung both teams na to nakafocus sa teamfight bago kumuha ng objective, kaya ito yung nangyari. Milestone. Oh, every orb niya. Every milestone. Every milestone. Oo. Dapat sa game na to, 3 minutes. Ito na yung ano ko. Yung Oo. orb milestone ko. Pero, look Yeah. at Ryzen. Ang sakit na niya actually. Mapapabilis. double lane, min. Mapapabilis niya yung 30 stacks nung passive nung Yuts eh. Ay, sorry. 3.9k. Nung bilis. Alice. Yeah, ang bilis niya actually considering na ano, iniikutan din dito ng NXT EVOS yung lane niya. So, it's more on ano talaga dito. Medyo territorial ang nagiging gameplay ni Ryzen talaga. Speaking of territorial, nako, kinukuha na ng Omega ang territory dito ni Nayawi. Meanwhile, nasa likod naman si Renny J. H2O also with quad shadow kill. That is the kill onto Ito Max. Tatakbo na ngayon si Kill DJ. 1-for-1 yung naging trade sa teamfight na yon, at dahil nga wala yung tank at support ng NXPE, kaya hindi nila pipiliting kunin yung Turtle. Maganda rin yung magiging desisyon dito ni H2O na imbis na i-contest yung Turtle at piliting kunin yon, mag-i-split push na lang siya. Isa sa mga paraan para makabawi kayo kapag binigay niyo yung Turtle, dapat bumasag tayo sa kabilang side. Yun yung isa sa dahilan kung bakit dikit pa rin yung laban kahit napupunta yung Turtle sa Omega. Ang magiging problema nga lang ng NXPE ay kapag nagsimula ng kumuha ng mga towers yung Omega. Kasi na siya yung nawawala ng farm. Yeah, si Ito Max yun. Oo. Pero tignan natin kasi a Farsa is still a Farsa. And now NXP trying their best to create plays. Yawi actually kasama si Ellie Hayes trying their best para makakuha man lang ng pitas. Sinasama na nga nila si H2 ngayon. Pero kung iisipin mo, lamang pa rin ang NXP sa baba dahil nakakuha ng push naman si Renny J. So it's still an even ball game, Even Wolf at pa rin. Chantel. Oo. Yeah, and sa NXT EVOS kasi, nagiging strategy nila ngayon is nakikita nila na yung Omega parang fino-force na magkaroon ng teamfight kasi doon nga naman magkakaroon or ma-maximize yung pagkakaroon ng Alice. Kung mapapansin nyo dito, medyo malalim yung naging pwesto ni Yawi. Hindi man siya basta-basta makikita ng Omega, ang problema kapag may nakita siyang kalaban, hindi niya rin naman mag-burst. Nagbibigay siya ng vision pero dahil nga sa masyado siyang malalim, kaya hindi rin siya basta-basta makaka-backup kung sakaling magkakaroon ng teamfight. Yung Azure Blade! Oh my glove! Tuloy pa rin ang laban dito. Dash in, dash out para kay BJ. Habang ngayon, sino ngayon mobilize? Si H2O. H2O bumalik ngayon. Pero tinamaan na naman siya ng mga espada kill. Jack Mamba! Sabay, Jack Mamba! Ang kamandag! Maganda yung naging ipit ni Yawi pero dahil nga medyo late na siya at mas naunang nag-set ang Omega, kaya mas nahirapan sila sa teamfight na yon. Nakakuha na ng kills, nakakuha pa ng tower, kaya napakalaking advantage nun para sa Omega. At dahil nga meron pa silang Alice na para sa late game, kaya mas malaki yung chance na manalo ng Omega sa laro na to. Pero makikita natin dito kung saan ba sila nagkamali.
Turtle na ulit yung sunod na objective dito, kaya makikita nyo iiwas na ulit yung Hayabusa at magpo-focus sa split push. Isa sa mga problema ng lineup ng Omega, hindi ganun kabilis umikot yung XP lane nila. Kaya ibig sabihin, kailangan nila mag-decide kung mag-i-stay ba siya sa XP lane para i-defend yon or tutulong sa Turtle. Possible din naman na yung Alice yung mag-defend, pero dahil nga sa mas malambot siya at mas kailangan siya sa teamfight, kaya hindi siya pwedeng humiwalay. Layon sa kagat. Parang ano dito si Ryzen pag naka-blood out eh. Parang rumarampa lang eh. Ikot-ikot lang siya. Pero yan, that is because may luxury siya dahil nandun yung damage niya against NXP EVOS. Tapos, meron pang kailangan i-take note dito na Farsa from Eto Max. Sa ano lang to eh. Ito na naman yung mga nakita natin sa RG na high risk actually ang double lane. Kasi katulad yung sinasabi natin, biglang kakapusin ng farm yung mid laner nyo. Correct. Tsaka minsan, pag mali yung execution nyo, wala ring levels Oo. yung mid laner. Oo. Basically, parang season 5 to may pinanel ka na isa. Oo. Oh my gloves, delicious. Pero hindi nga mga ano yung kinuha niya eh. Ay, Hindi Diyos, mga naman pati jungle. yung purple sa kanya namin. Ito na, Ryzen na talaga. Ang Ryzen to the equation. Equation. Grabe. Nakuha na ng Omega yung huling turtle kapalit ng tower sa top lane. Dito na rin magsisimula mag-focus yung Omega sa pagkuha ng tower at itutuloy nila yung pagpe-pressure sa jungle ng Hayabusa. Yun yung dahilan kung bakit mas lilit yung mapa ng NXP at mas mahihirapan sila mag-farm. Mas pa-react actually si Renzo Chakno. Jack Mamba, okay, ito yung kailangan ngayon ng NXP. How can NXP come back from this Chantel and Wolf? Para sa akin, kailangan nila yung mga ganong pitas pero kailangan pa ng mga 2 or 3. Yeah. Masasabi ko hindi pa to talaga totally sa Omega. I mean, nakakita tayo ng kakaibang diskarte, di ba? Mula sa Oo. Omega, pero hindi pa siya tapos. Yeah, and speaking of hindi pa tapos, actually for NXP EVOS, ang pinakakailangan lang naman nila gawin dito, possible for Yawi, maging sacrificial lang tala siya, just to Oo. use the Hurricane Dance at ilayo si Ryzen pagka may teamfight. Sige, ang kailangan ko nakukuha ng damage ay importante, malayo sa panganib ang aking mga kakampi. Oh, Hindi nakain yung Hindi. dog food. Hindi nakakain si Renjo, nagiging dog food ang dami. Tsaka hindi naman kasi dog Oo nga naman. si Barats eh. T-Rex eh. T-Rex eh. Ang isang pwedeng gawin ng NXP magpakunat, na may naka-radiant armor na si James, which is good. At tapos si Yawi, sakto din Athena Shield. So ito yung mga kailangan nila. Ang problema talaga nila ngayon, itong si Ryzen na Oo. Finlash farm mga kaibigan. Ibang klase, 10 minutes in, you also have the Winter Truncheon. Oo. Eh, hindi ka rin makapag-setup eh. Ang hirap ngayon ng buhay ng NXP. Again, may comeback potential eh. They can pick off. But the problem is, ang taas na ng power spike, 8K. Yung pera ni Ryzen, kalibel ng pera ni KLBJ. Look at this. Yeah, and kita nyo naman, item dito ni Ryzen is more on the damage na kumbaga, nowhere to go but to build the damage items dito. Hindi ko na kailangan na sustain kasi gold funnel sa kanya lahat ng gold dito on the early part of the game. Although for NXP EVOS, ang isa pa magiging crucial dito is how will they burst down Ryzen of Omega right now. Possible, again, pwede yung combo dito ni Yawi, Yelly Hayes, and even Rene J since sila yung pang-po. Yes. Speaking of po! Pero makunat actually si James, hindi nila makuha. Ito na yung split ultimate ni Renjo. Pero ayun, nasa likod si Yawi dito. The classic Yawi setup is real. Ayun naman yung ngert-ngert ngayon ni James. Tignan natin, may puncture in, dash out para kay KLBJ. Habang si Ryzen and Don Flowing Blood, second skill, super stun. Dalawa ngayon ang mga wala side ng NXP, pero may counter go naman si Ryzen J. Pero ayun yung injector ni Jack Mamba. 14-8. Nanalo sa teamfight na yun yung Omega, ang problema nga lang namatay yung Alice. Masyado naging aggressive yung Alice doon, kaya yung 0-4-2 na trade naging 2 of 3 pa. Kung hindi niya pinilit humabol, possible na nakuha nila yung Lord at mababasag pa rin nila yung mga second tower. Dito nagsimula yung sunod-sunod na pagkakamali ng Omega. Pagtapos ng Alice, yung Lancelot naman. Yeah, nandito, Hurricane Dance, top lane, ang kunat. Ang kunat na ngayon ni Renjo. Oh, Uy! nabuhay pa! Grabe! Nabuhay pa yung ulo! Oh, ulo na lang, hindi pa. Ulo na lang, hindi pa nakuha! Buong series na to ang ginawa ni Renjo magpakunat. Yes. Yan ang para sa Omega. I wanna see really yung kung ano yung gold na nila sa ngayon. 9.5.
side game, mga Kalibel, kaibigan. magkalibel sila ni KLBJ. Parang naging jungle bigla si Oo, Ryzen. Si Rene J, 7K, lamang ng isang ano. Tapos may discount pa. Okay, pero tignan natin. Sabi ng NXP, do not underestimate the heart of Well done. NXP. KLBJ is now down. Ang ganda ng pitas this time. Namatay yung Lancelot pero hindi ibig sabihin kaya nang i-secure ng NXPE yung Lord. Dahil nga late game na, bida na yung Alice dito. Ang problema nga lang, isang crucial na pagkakamali na naman ang gagawin niya. Dito, Wanderer na lang. Sabi ng Omega ang atakihin natin. Sabi nila, teka lang, kulang tayo dito ng player from Omega. Kaya kailangan ibahin muna natin ang sitwasyon natin laban. For NXP Boss, nakikita na natin dito yung kanilang sustained potential na pinakita ko sa kanila ng Omega Esports kanina ng ating game number 2. Nakita nyo, napakakunat na ni James. Yung Barats dito, hindi na ganun kadaling i-burst for Omega. At I think, for Omega dito, medyo tikin time bomb kasi pag meron kang Johead for your lineup. Si Johead, mid to late game, medyo mahirap na. Not unless very fancy ang inyong setup play. Nako, na-ejector nila si James. Na-split-split si James dito. Dalawa na yung nakasakay sa Barats. Yawi with the 1,000 pounder. Nilabas na naman. Ganda ng person ni Ito Max this time. Si Renjo Dogfood. nag-aabang ngayon. Kinain ng dogfood si Renjo. Renjo masyado makuna. Thunderstrand nilabas. Masyado masikip. Ang vicinity na to. Nagkaikutan na. Yes! Phoenix para kay Ace dito. Ito Oh! na pagbago Oh ng my NXP. At ayun yung mga shurikens ni H2O. Tatlo na wala ngayon sa Omega. Takbo. Oh my God. NXP kailangan nila ngayon makuha itong kill na ito. Lumilipad si Ito Max. Sina H2O nandito pa rin. Yun yung ejector. Pero madadodge ngayon ni H2O. Balik si H2O with the shurikens. Yung Lord sumali na rin sa team fight. Masyado maaga namatay yung Alice dahil nahuli siya ng Akai nang wala siyang ultimate. Coming in, Quad Shadow, nag-aabang si Ito Max. Wings by wings para kay Ito Max para makalayo. Umaatake na ngayon ng NXP para sa Lord. Umikot si Yawi na parang Beyblade. Si Changto ang naipit dito. Ay! Reset Oo! pa! Ayun na yung immortality pop. At ayun na rin si Renny J, the Hitman. Binomba dito ang Omega NXP. Pagtapos nila kumuha ng Lord, binawasan pa nila yung jungle creeps ng Omega. At dahil nga enhanced Lord na yon, kaya ibig sabihin mas madali na nilang mababasag yung mga second tower. Pero dahil hindi pa matatapos yung laban, kaya ibig sabihin kailangan ulit nila maghintay ng next Lord. Ang problema nga lang, dahil pipilitin pa rin ng NXP makipag teamfight kahit wala pa yung Lord, kaya ito yung nangyari. Eskinita na yon. Tapos nahiwalay pa nila doon si KLVJ. Actually, nung gumawag si KLVJ sa backlines, bago pa siya makakombo, na half HP muna siya dahil dun din sa burst na meron yung NXP. Tapos yung laban na kinuha niya, although na-outplay niya, nakuha siya ng double kill, Tori pa rin yun eh. At may damage pa rin. And more than anything else, nabuhay si H2. Kaya doon sa laban na nangyari, siya pa rin nakalamang. At ang ganda nung ginawa nung NXP. Una, si H2, ginamit niya yung quad shadow niya para doon sa, di ba may parang L-bush dun sa may upper left, malapit dun sa dalawang parte nung L-bush na yun na cover niya nung shadows niya. So alam niya kung nasan si Eto Max. And again, si Eto Max nakakaw na ng Lord yan eh. Laban sa Brent, di ba? Dati, Yeah. Ano, dati. Barca? So talagang na-check nila and Renny J was in the right spot to go for the combo. Yeah, tama-tama. Renny J, nakita natin sinabi dito ni Wolf na napakasikip. Eskinita nga ang tawag natin sa side na yun. Napakahirap lumaban sa isang pakito kapag tuloy-tuloy lang Oo. yung kanyang crowd control. At kung titignan kasi natin dito yung lineup ng Omega, sustain-wise, nandun sa side ng kalaban nila. Oo. So after that crowd control from Renny J, ipinitik dito ni Ellie Hayes yung kanyang Thunderstrat. Kaya nagulat tayo eh. Parang bigla nawala ng, actually, binato sila ng kuryente. Oo. Tapos, nakuryente na ang Omega dito sa ating laro. Pero yeah, for NXP Evos dito, crowd Oh! Double sandwich para sa Akai ni Yawi. Meanwhile, naku, in-target yun si Ito Max. Iyan na nga, si Ito Max ang main target dito ng side ng NXP. Habang si Naranjan nandun sa batang gilid. 1:1. 45 seconds down, both Ren J and Ito Max. Sumusugod pa rin ngayon ang NXP. Pero sino to? Si Renjo. Nag-split-split pero hindi pwede yan, Kuya Reg. Nandito pa rin sina H2. NXP. Babaguhin nila ang itinakda. Babaguhin nila ang isusulat. H2O with the fancy footwork. Sila this time ang lumalamang. Iba na ang pinapakita ng NXP Evos dito sa ating laro. Kanina nagpapagulpi sila, pero ngayon, Oh, Yawi! Yawi, vintage Yawi with the Hurricane Dance. Sinong main target dito? no. Pero wala Oh my si God, Yawi no. this time. Oh no, KLVJ makakuha ng kill. But H2 with an outplay. Dalawa ngayon, 2-on-2 matchup. Nako, tinag-team. Oh! Inalim Basta! si James sa loob. Bryson! Oh my glove. Are you kidding me? To win! Bryson!
Nakamandag! Jack Mamba saving OMG para sa laban na ito! Grabe, may bago na tayong connection. Ryzen Chakto connection. Kita niyo ba yung alley-oop play na yan? Sabi niya, sige, dito ka pumunta. Ibabato ko dito, automatic. Patayin natin to. Eh nga, for this both teams, ano na lang to eh. Chantel, sakto pa sa sinulat mo. Nako po, ito na naman! Ayan na naman na Oh my isusulat. Literal, 18-minute game time. Ang ganda nung ginawa doon ni Yawi. Nag-hit sa play na siya, flicker tapos Oo. Hurricane Dance. Ang dami niya natak. Kaso nasama si Ryzen! Ano, yun na yun eh. Si Ryzen Ryzen kumbaga to parang may, elevation. uy, thank you, may free na talon. Natalon. Yun na yung mga clutch moments ni Yawi na makikita mo, Oo. yung mga hurricane dance niya. Oo. Pero man, oh no. Bawal Oh siyang my- mapitas this time. Pero, Kailangan mo nang huminga ng dalawang kupunan. 20-16. Reset na maghihintay tayo ngayon ng Lord. yes, at saka sa mga nanonood din dyan, reset. Upo muna kayo. Upo muna, upo muna. Umuna. For sure, may mga Hinga. Muna. nakatayo dyan ngayon. Sa sitwasyon na to, open na yung Lord. Dito na rin magsisimula yung pagtatago ni Yelly Hayes sa bush sa bottom lane. At dahil nga yung dalawang team na to gusto munang makapatay bago kumuha ng objective, kaya hindi nila pipilitin yung Lord. Ang pagkakaiba nga lang sa lineup nila, dahil nga merong XP lane yung NXPE na mabilis mag-rotate, kaya mas mabilis siyang makakahabol kung sakaling sisimula ng Omega yung Lord. Maliban doon, nilagay din ng NXPE yung Barat sa mid lane para makapag-clear. Hindi niya iiwan yung lane na yan nang hindi naka-clear. At dahil nga planong pumitas ng Eudora sa bottom lane, kaya hinihintay niya na may mag-clear sa lane doon. At kapag nakita ng Omega yung Eudora doon, makikita niyo yung reaksyon ng lahat ng players. Magre-react sila sa ginawa ng Eudora. Movements Oo ng nga. dalawang kupunan. Eli Bops na, Eli Bops. Pagmasdan natin yung mga battle spells, kompleto lahat. Kompleto din yung mga ultimates. Pero, ang weird nung posisyon actually ni Yelly Hayes dito sa may bottom lane. Nakaabang siya if ever, Oo. no? Dun sa... Nakaabang si Volta. Nakaano na siya eh. Ayan na yung combo. Divine Glaive, tapos Genius 1, tapos Holy Crystal. Ito na yung ano eh. Na combo. The combo eh. Combo routine. Combo routine na combo. ni ano eh, Yelly Hayes eh. Yun, men, hindi na nagmamatter ngayon yung Kaso gold. si Chuck na yung mag-check. No? Tignan, Nako. pati yung gold tabla. Oh my God! 61,700 Grabe. Ibang Ano to ba? Ibang level to talaga. na isusulat talaga. Na isusulat Prime talaga. time. Prime time, Sunday live, Sunday night live, MPL Season 8. Araw-araw Sunday. Sa pag NXP at Omega. Oo, sulit Ito na na sulit talaga. talaga. Pero, ito ang ano dyan. Ano yan? Ang problema, sinasabi natin for NXP boss, ang naging problema nila pagdating sa late game is kung paano yung kanilang decision making. Ito na naman yung ano eh, kabisadong spot ng Omega eh. Yeah. Yung ano, tag of war. Yung tag of war, ihanda nyo na Sa lahat. Lord. Ihanda nyo na lahat ng YouTube pods. Ito na. Ihanda nyo na Eto lahat na. ng mga thumbnails nyo. Ihanda nyo na yung mga caption ninyo na pambait. This is it. This is it. Kung manalo NXP, NXP nanalo sa Omega. Kung manalo Omega, Omega nanalo sa NXP. It's time. It's time. Ihanda nyo na lahat ng mga comments. Ay, lahat ng memes. Balita ko, may nakaipon na sa folder. May Nakasave na yung mga templates na May eh. mga Oo. templates na. Handa na rin yung mga analysis. Ay, oo, yan talaga. Ayan. Handa na rin. After Nakaabang nito, na. automatic naka-ready push live na. Nakapush Oo. live na Nakapush after live this na. game. Humihinga ang mga fans ng Omega at mga fans ng NXP. Ibang klase. Nararamdaman ko na. Pero tuwang-tuwa pa rin ang nag-iisang Ginoong Valdez. Tama. At, At si Mad- si Madam A. Si Madam A. Op. Ayan na yan. Tama. Oh. Tuwang-tuwa pa rin. Oh, ito si... Dahil sa Ilang ratings. minuto na si Yelly Hayes dyan! Oh! Yes! Yes! Pero pala si Elise dito. Meron ba Imbis na mapitas ng Eudora yung Lancelot, siya pa yung napitas dahil meron yung immortality. Ang problema nga lang, nag-react yung Omega sa ginawa ni Yelly Hayes na naging dahilan kung bakit nabasag yung mid lane tower nila. At dahil nga 4 on 5 na yung laban, kaya ibig sabihin masesecure na talaga ng Omega yung Lord na to. At dahil sa gagawin ni Yawi, kaya mas mapapatagal yung pagkuha ng Lord. Ito rin yung dahilan kung bakit nabigyan ng space si H2O tsaka si Renegade na gawin to. of all In time? MPL! Of all time. Si Yawi din. Teka, si Yawi. Yawi. si Yawi. Hindi Okay. chinik ng Omega! Tignan natin tong walang tao. Hurricane Chuck, Dance. Ay, check. si Chakno.
Sakto si Jack, ito rin yung talon. Nakita si Yawi. Block by Jack! Block by Jack! Hindi nakatalon! Oh At my nakuha God! ni Ito, Max na naman! Split Yung push! Lord, the split push is real! One way! One way! Tignan natin to! Oh my God! One way! NXP! Victory! Sana marami ka natutunan sa video na to. At kung meron kang game na gusto ipa-analyze, i-comment mo lang sa baba at susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.